Isang maikling verse lang itong i-share ko sa inyo, pero dito makikita natin ang kabuuan ng plano ng Diyos para sa ating pag-ibig. Sabi dito, John 3:16, sabi niya dito, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believe in Him shall not perish but have eternal life." Ibig sabihin, walang pinipili ang Diyos. Makasalanan man, mahirap man, minamahal pa rin niya. Hindi lang basta salita ang kanyang pagmamahal, kundi may gawa. Sabi niya dito, He gave His one and only Son. Isipin mo yun, binigay niya si Jesus Christ, ang kanyang bugtong na anak para sa iyo. 'Di ba? Para sa iyo, hindi dahil mabait ka, kundi dahil gusto niya na maligtas ka. So, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Okay? Hindi mo kailangan bayaran ng kaligtasan. Libre itong regalo ng Diyos dahil sa kanyang walang hanggang pag-ibig. So, dapat maintindihan natin na mahal tayo ng Diyos and then binigyan niya si Jesus Christ. Kaya kung sa tingin mo ay walang nagmamahal sa iyo, alalahanin mo ito. May Diyos na nag-alay ng lahat para sa iyo, para makasama ka sa walang hanggan. At yan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ng Diyos. Ngayon is, pinopromote ko si Jesus Christ na tanggapin mo siya.